Mga kalingap, andito po tayo ngayon kina Samantha. Kukumustahin po natin sila mga kalingap. At meron po tayong ibibigay na konting blessing. Tara po. Ito na po yung kalagayan nila Samantha mga kalingap. Maayos na po yung bahay nila. Hindi kagaya po nung dati. Ito po yung una nating nag-viral sa channel natin, sila Samantha. Ito, naipasa natin kay Kalingap Rab, kabahayan. Ito po, may bahay na sila. Ay, may aso. Ayan, dalaga na si Samantha. Baka pangagat. Ayan po, magandang hapon po. Parang ang putiin nyo, Naya. Ang puputiin nyo. Hindi na gano'n, beer maglabas-labas. Sino nagupit nito, Nay? Ano, Bless. pamangkin ko. Parang Ano, ginawang hagdan-hagdan palayan ah. Oy, si tatay. Bigla ka nang nasulpot. Oo. Nagbakod po kami ay. Yan po. Oh. Dito po yung ano, bali ano sila dito. Bali 5. Mapanipon ako sa inyo, dalawa. Ah, pangipin ka. Oh, pag-pray natin na magkaroon ka ng sponsor. Gusto mo ng ano? Tayong dalawa. Ah, patingin daw Samantha ng ngipin mo. Wala pa oh, hangal pa kasi. Ay, wala ka pang ano. Ayan po sa gusto. Ano, welcome. Ang request po ni ano. Sabi po ni Matoy, lipunan ba daw ako, sabi ni Kevin. Sinong Kevin? Oo, isa, tapos hindi. Ah, may TV na kayo. Puro, bakala ni Papa. Ay, grabe si tatay. Nagbili ng TV. Kumusta tayo? Malakas ang ano ng kuryente? Nagbila ko kalbi ng ano, TV po. At Ah, yan si tatay. para po walang Libangan ng mga bata. Ano tayong gupit mo? Bakit ganyan? sipo ng gupito. Mahaba na kasi ang buhok, hindi nagpapagupit. Ay, hindi pantay. Kaya pinagpraktisan ko yung buhok. Oh, may gunting kayo tayo. Ayusin natin. Meron. Tapos videoin mo at Oh, ayusin natin. Marunong ako. Manipunan ako ni Kuya Alvin. Kumusta Samantha ang pag-aaral? Okay lang po. Kaya... oh, sige, sige. Pag-pray natin. Balik mo na, panipunan mo na ako. Nawa, ano, sana. Uy, si ano po. Ito po yung una nating viral na pamilya to. Meron na po silang ano, may trabaho man si tatay. Kunting ano na lang, kumbaga ala-ala lang. At okay man. ito lang kalbin po. Oh. Ba't dapat may hugay yan, tay? Ito lang, Oo. yung mga sungot-sungot lang po. Oh, tingnan mo. Oh. Pambihira, oh. Pambihira yung... Hmm. Ano yan lang yan, trim lang yan, tay. Yan. Ang pangit yun. Oh. Oo nga eh. Parang buyod. O sige tay, dito tayo sa labas para ano. Bibi. Ikaw din, nakapag-uwit ka din? Videoin mo. Ito, hagdan-hagdan palayan, bagayan. Video. Ang videohin daw, ah. Videohin natin. Marunong po tayo nito dati. Iwan ko lang ngayon. Bibi. Pero marunong nga pantay Be, nito. kapit mo, be. Si Kuelvin mo, ang Kuelvin ang ano. Grabe naman yung Hawak. gupit sa'yo eh. Oh. Nanay. Yan. Ah, yan yun. Ayan po, at paano yun tayo? Bantayan lang natin Sila ha. po, oo. Papantayan lang natin. Ano po kasi mga kalinga po, hagdan-hagdan palayan. Ano na yung ano ko, kamay ko. Mahina na ha. Hindi na sanay sa mga ano. Ano lang po yung mga pantayin lang natin. Hahabulin natin yung ikli nito ay. Yan.
Yan po, ayaw pong pabawasan ni tatay yung bangs niya. Pero at least pantay na ho. Ayan o. Medyo pantay na po. Ayan o, kamusta na Samantha? Nay? Tay, magkano yung kuryente nyo dito? Ano po, nagbayad ako ng 454. Ay, 400. Nasa 400? 407. Malito ka muna, Tay. Kami dito. Makausapin ka. Ay si dalaga na oh, pang Kalingap Angel ang beauty ni ni Samantha ho. Ayan tayo, okay na. Kanina hindi maintindihan, ngayon medyo may design na. Ayan mga Kalingap, at kunti lang nag-trim lang tayo mga Kalingap. At may na sila, madami silang alagang manok. Ano tay? Yan yan sa yan, sige lagaan ko po yan para may katayin. Kakatayin nyo. Ba't ayaw mo tayo patanggal yung bangs mo? Mas bagay sa'yo yung Walang bang? Oo, Gusto yan ay mahaba ang bangs niya. nahaba din na yan. Ayaw may Nakikita ang nakikita ang kalawakan. Di mo, okay lang tayo. Yan, sunod po tayo sa sa customer. Kumusta na tayong dito buhay-buhay? Dati pa rin po. Dati pa lang, pero hindi na nagugutom. Kung kagaya ng dati, talagang Hirap na hirap po. hirap na hirap. Sige lang ang kain nila Ngayon kain lang ng kain. Payat sa Ang lalaking ng mo oh. Blessing yan tayo. Yan, binigyan ka din baga ng Lord ng kasipagan para Ang bahay na ito, hindi namin ito makakuha. Marami Kaya lang mapaano lang. ngayon na may TV na kayo. Pangarap. Bili ko yung pagpunta bubuha dito. Yung binigay ko, binili mo na. Oo. Dinagdag ko. dinagdagan lang niya Oo. yung binigay mo. Sabi nila, TV. Ang sabi ni Samantha, Mama, wala tayong libangan dito. Bilhan mo kami ng TV. Oo. Bilhan namin TV. Oh, May ganda. libangan na. Oo, mura na ngayon ng ganyan. Pero matibay yan. Patanong-tanong ka, bukas Nasana yun tayo mo, hulugan. kitang-kita. Yung hulugan mo nandyan? Nandiyan pa po. Oo. Ito, Samantha, kamusta na? Okay lang po. Yung pag-aaral mo. Okay lang po. Wala ang pasok ngayon po. Kasi masama ang panahon pero gumanda Opo. Oo. At anong year mo na? Grade 7 po. Okay. Ito po. Grade 8 na siya, Nay. Panggabi ang uwi. Alas 7 ang uwi. Anong grade mo na? 8. Oo. Pero kala mo 7. Grade 8 na, ayan. Sige Samantha, at meron sa'yo nagpapabigay. Oo. Nagpapabigay sa'yo si Tita Ofi ng kaunting cash. Yan. Para sa pag-aaral. Kayo na bahala na yan, kasi kayo man nagpapaaral ka, nagbigay ng Si Tita Ofi, kilala itong sponsor na nagsusupport din sa mga beneficiaries. Salamat po kay Tita Ofi na Kalingap. At Ito po doon. Sponsor. sponsor. Ito, salamat kay Tita Ofi. Yan. Thank you po. At yan, para sa allowance mo, kaaral. Ito po mga Kalingap, at okay na yung kalagayan nila Samantha. Hindi kagaya nung dati. Talagang kakaawa. Ngayon ay masaya na, maganda ng tingnan. Tay? Masarap na sa pakiramdam. Kaya pag may kurinti na po pati ay. Oo. Masarap. Yan ang pagang Dop. hintayin ko. Di mo akalain tayo na magkakaganito Bayaran ng ang kurinti, yan mo lang ang kailangan ko. Tapos yung pagkain, okay na okay yan. masaya ka na. Kaya pa. Kapag may pagkain na,
kapag ka maano na may pambayad na sa kuryente. Hindi naman katawan. Ito, walang problema kayo, hindi yan walang girlfriend. Hindi yan papasoy sa'yo, ano tay? Yan din yung advantage ng mga ano. Yung junior, hindi talaga siya tayo makapagsalita, no? Hindi po yan nakasalita. Pero may ano siya, kusa siya. Na gawa, gusto niya Yan po nakaupo. ang binigay sa atin ay. Masaya, dapat tanggapin natin ang masaya. At basta masaya ka na tayo kapag ka may pambayad na sa kuryente. Pinag-iipunan ko na po yan. Oo. Dalawang beses na ako nagbayad. Pangalawa na? Oo, pangatlo na ngayon. Naabot kayo ng 400. Sa bagay may TV, TV, rice cooker. May rice cooker. Oo, abot kayo talaga. May electric, Abot kayo yan electric pan po. Oo. Dapat kayod pa rin, tay? Kayang-kaya. Mm. Pag malakas pa. Basta masaya na si tatay mga kalinga pagka may pambayad sa kuryente. Hindi katulad May Hindi katulad ng dati. Wala nang kurente. Yung bahay, bulok-bulok pa. Kaya maganda yung Mahirap yung hindi mo sarili ang ay natitirahan. kaya maganda din yung nako-cover kayo sa vlog. Is Paano ka natagpuan kung- kayo ng kalingap, nagbago ang buhay. Paano ka ako Alvin kung wala ang kalingap? Wala rin, nandun kami. Pag maulan, ulan din sa loob. May Dito tayo, naglinis pati yung nyo. Malinis pati yung nyo na. Bahay nyo, malinis. yung mukha ko naglinis na din. Ito, na sila, nagputi na sila sa manta, Oo, di Ano daw? lang ikaw dito. Dito lang ako. Malakas akong kumain. Dapat masain ka ng madami pa. Dito ako. Sabi ko nga sa kanila, linis lang sa para matuwa pa si ang kalingap. Malinis po mga Pero kalingap pag- po. May aso. Marumi yan. Oo. Dito na kayo bibigyan ng bahay. Malinis po talaga. Malinis. Unlike dun sa iba na parang lalo na kinapulong, grabe yung napabahay ni Kuya Bal. Pero kayo inalagay niyo yung bahay. Doon. Iba. Iba yung sa iba naman, hindi pinapabayaan nila yung bahay. Asa lang sila kung Ay, ito. bigay. Yung paligid, dahil ko, linisan yan. Oo, malinis. Tsaka may mga manok, alaga. Maganda ho. Malino ang kuha oh. Kasi malinaw na ang buhay. Nay, grabe na yung pagbabagi. Doon, tuluan. Oo. Basak ang mga damit. Siksikan sa higaan. Ngayon, kuntinto ng tulog namin. Kaya, grabe ang pasalamat ko sa inyo. Sa buong team Kalingap. Sa tulong ninyo sa amin. Ay, tayo. Nakatihan sa buhok. Ayos na kaysa kanina. Pinagupit sa akin at mahaba na daw yung buhok niya. Ay, Tayo? Okay na yan. ganda na. Yan na, trim. Buhok muna ko. Opo. Sige. Ayan mga kalingap at okay na sila sa manta. May, ayan pa. So, masusundan pa yan ha. Yung yan yung binigay ko sa'yo. Pang-araalalay sa pag-aaral mo sa tulong din ni Tita Oki. At sige, Nay? Sa manta? Anong masasabi mo kay Tita Oki? Thank you po. Upi. Oki. Sa tulong. Baka next time kasama natin dito si Janelle. At makilala ka ni Janelle. Parehas kayo. Vlogger din. Hindi. Niya, parang parehas niya na sinusuporta ni Tita Oki. Tinutulungan din ninyo. Parehas maganda din.
yung mga natutulungan ng ibang sponsor. At sige tay, hindi ako magtatagal tay. Maraming Oo. salamat po. Oo, God bless po at tuloy lang. Salamat Sipag lang. sa tulong. Oo. At sipag at tiyaga, may nilaga. Ano? Pag walang tiyaga, walang Oo. nilaga. Oo. At syempre, huwag makalimot sa Sa taas. Sa taas. Yan ang pinaka-importante. Sige, Samantha. God bless. Tay, sige. Mga kalingap, ito po yung update natin kila Samantha. Maganda na ho ang buhay nila. Kaysa po nung dati ay ngayon ay okay na. At salamat po sa suporta nyo sa panonood. God bless po sa ating lahat. Bye-bye.